Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang bagong milestone na naabot ng Ripple USD or RLUSD stablecoin. Ano nga ba ang epekto nito kay XRP at ano po ang kahulugan nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors, lalong-lalo na sa mga interesado kay XRP. Kaya bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Yan, simulan po natin sa kung ano po ang RLUSD at bakit po ito mahalaga. Ang RLUSD, sa mga hindi po nakakalam, ay isa po itong stablecoin. Isa po itong uri ng cryptocurrency na may fixed now value o hindi po madaling magbago-bago tulad ni Bitcoin at saka Ethereum. Sa madaling salita, ito po ay isang digital asset na nakapeg sa isang stable na halaga tulad po ng US dollar. Ang stable coins ay mahalaga dahil ginagamit ito sa fast transactions, low-cost transfers, at saka bilang safe haven asset sa panahon ng mataas na volatility sa crypto market. Ngayon ang RLUSD ay lumalakas ang adoption at kasalukuyang may mahigit 120 million tokens sa sirkulasyon. Sa loob lamang ng 2 buwan, matapos po itong i-launch, mabilis na itong naging popular sa mga crypto traders at saka investors. Ngayon ay bakit po lumalakas ang RLUSD sa XRP ledger? Ayan, isa sa mga dahilan kung bakit mas pinapaboran ng RLUSD ang XRP Ledger or XRPL kaysa kay Ethereum ay ang mababang transaction fees. Alam naman natin na ang Ethereum network ay notorious sa mahal na gas fees, kaya maraming traders at investors ang lumilipat sa mas murang alternatibo gaya po ng XRPL. Bukod dito ay may ilang major exchanges at saka platforms na nag-integrate na ng RLUSD tulad po ng Margex, Revolut at saka Zero Hash. Ang ganitong klase ng expansion na isang magandang senyales ng RLUSD ay unti-unting nagiging bahagi ng mainstream finance. Ngayon ay ano po ang koneksyon ng RLUSD kay XRP? Dahil ang RLUSD ay lumalakas po sa XRP ledger, maraming analyst ang naniniwala na maaari itong magdulot ng long-term bullish effect sa presyo ni XRP. Kapag mas maraming stablecoin tulad po ng RLUSD ang ginagamit sa XRP ledger, lumalaki rin ang liquidity ni XRP na siyang pwedeng magtulak sa presyo nito pataas. Sa kasalukuyan si XRP po ay nasa presyo na $2.64. Kahit na bumaba po ito ng 3% sa loob ng nakaraang 24 oras, ayan ay ayon po sa ilang analyst ay may posibilidad na umabot ito sa $250 sa loob lamang ng susunod na 2 taon. At ano po ang dahilan? Ayan, ang dahilan ay ang malalaking XRP whales o malalaking investors ang patuloy na nag-accumulate ng XRP kung saan ay naghahanda po sila para sa isang massive breakout. Ayan. Ngayon ay ano po ang kahulugan nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors, lalong-lalo na sa mga interesado kay XRP. Ayan, para sa atin ang mabilis po na paglaki ng RLUSD sa XRP ledger ay isa po itong senyales na dapat nating bantayan ang potential growth na XRP. Hindi lang ito tungkol sa stablecoin kundi sa kabuuang ecosystem ng XRP na maaari pong magdala ng mas maraming oportunidad para sa traders at investors. Isa pang advantage nito ay ang mababang transaction fees ng XRP ledger. Para sa mga Pinoy na naghahanap po ng mas murang paraan para sa remittances o pag-transfer ng pera, malaking bagay po ito. Sa halip na dumaan sa traditional na banking system na may mataas na fees, pwede pong gamitin ang XRP at RLUSD bilang mas mabilis at mas murang alternatibo. Ngayon ay ano po ang posibleng mangyari kay XRP sa hinaharap? Ayan, kung magpapatuloy po ang trend na ito, malaki po ang posibilidad na mas maraming real-world assets or RWA ang matokenize sa XRP ledger. Ang ibig sabihin po nito ay mas maraming investors at businesses ang magtitiwala sa ecosystem ni XRP na maaari pong magresulta sa mass adoption at saka price increase ni XRP. Ayon po sa isang crypto analyst na kilala bilang XRP Captain, ang kasalukuyang paggalaw ng XRP sa market ay posibleng maging simula ng isang malaking breakout. Sa kanyang prediction ay maaring umabot ang presyo ng XRP sa $250 mula ngayon hanggang taong 2026. Bagamat wala pong kasiguraduhan ang anumang crypto prediction, makikita natin na maraming positibong factors ang maaring magtulak kay XRP pataas. At yan, bilang panghuli ay ano po ang dapat nating gawin bilang mga Pinoy crypto traders at investors, particular po dito kay XRP.
Ayan, meron po tayong ilang mga bagay na pwede nating gawin. Una ay syempre mag-research ng mabuti. Huwag pong basta-basta sumunod sa hype. Alamin kung paano gumagana ang RLUSD, XRP at ang XRP Ledger. Pangalawa ay pag-aralan po natin ang tamang entry at saka exit points. Dahil volatile pa rin ang crypto market, mainam po na mag-set ng trading strategies at huwag mag-all-in sa isang asset lamang. Pangatlo ay gamitin po ang mababang transaction fees ng XRP Ledger. Kung mahilig ka pong mag-transfer ng funds o mag-remit, pwedeng pag-isipan po ang paggamit ng XRP at RLUSD bilang mas murang alternatibo. At panghuli ay ang bantayan po natin ang mga updates at partnership ng Ripple Labs. Ang tuloy-tuloy po na adoption at partnership ay isang mahalagang bagay para sa long-term success ni XRP. At sa kabuuan ay ang milestone na ito ng RLUSD ay isang magandang indikasyon na patuloy po ang pag-develop ng XRP ecosystem. Bagamat may risk pa rin sa crypto trading, hindi natin maitatanggi na maraming exciting opportunities na maaari pong dumating, lalo na para sa mga Pinoy na maagang nakaposisyon sa market na ito. At ayun, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.